Boss, good morning. Ito na yung galing sa ibang shop na binuo natin yung makina na Cedo Spark. Na pang ilan tayo dito? Tayo yung pinaka last option. Ayan. Pinaandar ko guys. Ito, may ano siya. May kuryente, may kuryente. May gasolina, may gasolina, may gasolina. Itong isa wala siyang kuryente. Yung isang coil. Ngayon, yung coil na to, galing dito pinagpalit ko. Wala pa rin kuryente. Ibig sabihin yan guys, nandito yan sa wirings. Sa ganitong wirings or dito sa kanyang engine control unit. Yan ang ating ito-trouble mamaya. Kaya pala nakailang baklas na ito siguro dahil dyan sa engine misfire na yan. Yan. Siguro umaandar naman tapos engine misfire. Kaya ganon, binaklas nila. Ewan. Ayan o, umaandar na yan guys. Kaya lang palyado ang number 1. Ayan yan. One click na. Yan na lang ang ating puproblemahin. Itong kuryente nito, bakit wala? Papunta tayo doon. Wiring, papunta doon. Mamaya titingnan natin guys, dahil busy pa tayo. May sasakyan tayo sa labas. Mamayang hapon na natin ito dadalihin. Yan guys, ganito tayo mag-testing. Yan. Dito sa anong tawag dito? Sa ating scanner. Ngayon, nilagay natin sa number 3 yung spark plug. Tingnan nyo guys ha. Dito natin i-active. Ayan, i-active natin. Diba? Ayan, nakita nyo? Ayan. Ayan, meron. Ngayon dito naman tayo guys sa number 1. Ayan, dito tayo sa number 1. Dito naman tayo. Dito tayo sa rear coil. Center coil, front coil. Dito tayo sa front coil guys. Ayan. Ano, wala siyang ano. Wala siyang kahit anong trouble code. Pwedeng wiring lang yan. Or pwedeng pundi ang wala, kahit anong active natin dyan. Wala talaga. Ganito yan guys oh. Kaya active na yan. Lalabas ang kuryente niyan kapag ayos ang wiring. Wala talaga. Mamaya titingnan natin yan lahat. Yan siguro ang dahilan bakit tinanggal-tanggal nila ang makina or bakit nirebuild nila at tayo yung naging last option. Pang-apat tayong gumawa nito. Bibigay natin yan sa kanila ng okay. Yan mga boss, dito muna tayo sa positive system. Kung mayroon siyang positive, wala. Mayroon. Kinape, start mo na. Start. Up. Meron siyang positive guys. Dito naman tayo sa pulsar. Ito yung pulsar niya. Sige pe, start. Up. Wala. May green na kaagad siya. Ibig sabihin may linyang wire. Pagdating dun sa ECU, wala. Ngayon dito tayo naman sa isa. Testingin natin itong isa guys. Sige daw, start. Sige, start.
Yan, may pulsar siya guys. Sige pa. Yan ang may kuryente. Pag ganyan, may negative pulsar. Yan, mayroon siyang positive. Ito, mayroon din siyang positive. Yan, mayroon siyang positive pero wala siyang pulsar. Sige na pe. Wala talaga. Hindi talaga andar guys. Ay, hindi andar. Umaandar pala. Hindi talaga lalabasan ng kuryente ang coil niyan. Tatanggalin natin to. Engine control unit. Yan guys, ang connection ng tatlong ito. Ito yung pulsar, ito yung positive. Yan. Yung positive na yan guys, nandito naka-connect. Dito. Yung tatlong coil or connector ng coil. Dito yan, saka ito. Yan. Ngayon, ito namang tatlong pulsar. Itong isa, dalawa, tatlo. Dito rin yan guys. Itong pangunahan na ito, ayan, or ito yung pangpuitan. Dito yan guys. Ayan. Tapos itong panggitna, yung pulsar ng panggitna, dito rin yan. Dito. Ayan. Dahil ito pala positive yan. Ito. Tapos ito naman dito rin yan guys. Diyan yan. Ngayon i-diagnose natin kung putol ang wire punta dito or ito ang may problema. Hindi pa natin alam. I-diagnose muna natin. Gumawa tayo nito guys. Ayan, pang sundot-sundot dyan para bago natin husgahan ito. Ayan, bago natin yan guys husgahan, dito muna tayo sa wirings. Baka nasa wirings lang or nasa basic lang ang problema. Hindi kagaya nung ibang gumawa nito guys, direktang binaklas ang makina. Tapos ganun pa rin, nakailang shop na sila. Tingnan nyo yung nandun sa unahan. Natin. Mahina ang ating ano Yan. Dito yan guys ha. Yan. Meron. Dito naman tayo sa panggitna. Napakita lang natin kung saan ang mga connection ng pulsar coil nya. Yan. Dito rin yan guys. Ayan na. Yan, meron ha. Yan, dito tayo sa final. Yung pinaka trouble. Ito yung pinaka trouble guys. Yan. Kapag yan guys, merong contact dito, ito ang problema. Tingnan natin. Kapag wala, wiring ang problema or itong mga connector may putol. Yan, dito yan guys ha. Ayan, wala. Wala talaga. Meron siya doon. Pagdating dito is wala. Ayan. Wala siyang contact guys. Ayan. Nakaligtas ang kanyang ECM. Dahil wala sa ECM guys ang problema, babaklasin natin ang harness.
Ito, kaya natin yung kinabit guys. Alam nyo kung bakit? Dahil hindi rin natin alam kung ano ang problema niya, bakit ni-rebuild ang makina. Ngayon nakaligtas ito guys. Wala dito ang problema. Nasa harness. Ayan guys, ganito ang paghahanap niya na. Sundot mo to dito para madaling yung masundan. Isundot niya dyan. Ayan. Ngayon meron, di ba? Pagdating dito is wala siya. Ayan. Ngayon tusukan nyo rin dito. Tusukin nyo yun dyan. Kapatid Dape, pare Dape mo na. Alpeng. Pare Dape na tabi. Kapatid na regaling kamera. Ganito ang paghanap niyan guys ha. Sukan nyo rin dito sa puno. Minsan kasi ang connector nagluluwag or natatanggal dun sa puno. Wala pa rin ha. Tingnan nyo, dito ilagay ko dito to sa ano, tester. Dito sa tester. Ayan, wala ha. Hindi pa rin. Dito naman, sige doon naman. Dito naman tayo. Wala pa rin. Wala pa rin guys ha. Ayan ha. Sige pe, dito sa camera pa sa ano. Wala pa rin ngayon, dito naman tayo. Sa parting ito, dito naman tayo. Dito naman tayo sa parting ito. Papasok. Ayun, meron na. Sige na, dito sa camera guys. Teka ano. Ayan guys. Ayun. Ibig sabihin guys, putol ito. Dito, ayan na. Yung puno na yan. Dahil wala siyang kontak. Wala siyang kontak guys. Ayan. Ngayon dito nagkaroon. Ayan. Ngayon guys, puputulin natin yan. Papalitan natin ng connector. Ayan. Ayun, wala talagang laman. Mga boss, walang laman oh. Putol daw, hugot daw. Hugot daw kamay mo. Ayan, kamay mo. Ayan si Kati. Ito na pa, ito na. Hey, ito na, ito na. Wala talagang laman. Wala talagang laman guys. Yan yung pinasok ng tubig. Kaya nagkaganyan. Hawakin na pa ang konektor. Hawakin na ang konektor. Like, hawakan mo ang konektor. Ito meron. Pagdating dito sa gitna, wala. Ibig sabihin siya ay matagal nang putol. Yan guys, solve na ang problema. Magkakakuryente na yan guys. Yan. Kapatid ka ang ano. Yan. Ito yung dahilan guys kung bakit binaklas ang makina. Hawakan mo ito. Ayan guys, wala ko na. Tingnan nyo.
didikit natin. Kung magkaroon ng contact. Ayan, nagkaroon ng contact guys. Pag tinanggal mo doon, ayan. Ayan. Finally solved na. Ito na siya mga boss, hininang natin yan. Ayan. Ginamitan natin ng panghinang. Ayan, nakasolda yan. Tapos kinubira natin ng ganyan bago natin lalagyan ng electrical tape. So yun. Tapos mamaya titestingin natin kung may kuryente na ba siya o wala. Ito na mga boss, ikabit na natin yung ECM or engine control unit. Ngayon susubukan natin kung magkakuryente na ba, kompleto ba yung pinanggal natin dyan, sabit na ba natin lahat. Yun, okay. Ito injectors, lahat na. Ngayon testing na lang guys. Sige na pe, testing pe, start. Tanggal ang spark plug. Ayan, susubukan natin kung engine misfire pa ba siya or hindi na. Ayan guys, start. Ay, start ulit eh. Yan guys, bumababa yung IBR. Ito na. Mamaya titestingin natin ito guys sa dagat. Padarin natin uli kung may check engine. Ayan, wala nang sport. Lakas ng pwersa guys ng ating in-overhaul na pinagsawaan nila na tayo ang nagpa-tino. Ganyan lang guys, nagtsatsaga-tsagaan lang guys ang trabaho. Hanap-hanap lang din natin yung diferensya talaga. Mamaya tuwang-tuwa na nito ang may-ari dahil buo na ulit yung kanyang makina, umaandar na, walang check engine, wala nang misfire. Ayan guys, mamaya magti-testing tayo. Ayan, ito na yung final natin, kukumplituhan na yan at iniskan natin ulit. Wala siyang kahit isang faults or trouble code. Guys, ready na, ready. Kakarabit na natin yung lahat. Yung mga naka-connect. ECM ready to install guys.